Anak na lang na. Ayun na po. Buwain ba? Sige. Ayan. Ma'am Julie. Ma'am Julie. Ma'am Julie Persamila. Ayan. Thank you, ma'am. Ayan guys, binigyan na ako ng What's up, Ketchup? This is Kuya Renz and welcome back to my channel. So ngayon guys, for this morning, may bago tayong vlog. So ngayon it's Friday. No, it's Friday guys. Tapos don't mind the background guys. Ayan, maraming labahan sila dito kasi nandito ako sa bahay ng kuya ko. Ayan. So ang time natin ngayon guys is 9:02 AM. So ngayon ay pupunta ako ng center sa San Pascual. Oo, kasi magpapasa ako ng saliva sa papa ko kasi every month ata guys, kasi yung papa ko guys, sad to say, may sakit na TB. Kaya parang talaga yung yan talaga yung ano sa center, yung mga law nila na dapat kung may sa barangay ninyo, kung may sakit na TB dapat ay magpasa ng saliva. Kasi binigyan kami dito guys, oh. Ayan, ito yung binigay sa amin ng center. Ayan, itong True Love. Ayan, ito yung lalagyan ng saliva or laway sa papa ko. Ayan. So ngayon kasi yung today yung ipapasa yung laway niya o saliva. So ako na mag-isa, so samahan niyo ako guys kasi ako lang mag-isa. So tingnan natin yung center sa San Pascual. So see you guys. Ngayon guys, andito na ako sa center ng San Pascual. Ayan. Dito sa Ubay Unit 2. Ayan. So papasok na ako guys kasi maraming tao. So nakakahiya, pero to guys. Nakapasok na ako guys. So let's go. Ako sa loob ng center. Ito yung center nila guys. Ito na ako sa loob. Ito yung loob nila guys. Isa lang yung ata yung ano, isa lang ata yung ano guys, yung so, upo muna ako guys. Guys, ito lang yung guys. Wrong time. Ayan, nandito na ako guys kasi alam nyo guys, natakot talaga ako guys, baka ayan o, mapagalitan ako guys na maraming sulat kasi ito sulat ito ng mga ano ko mga pamangkin. So hi ma'am, good morning ma'am. Ma'am, asa mo pas og luwa ma'am? Yeah, balikan siya ika. Ayan, ito na si ma'am. Asa na siya ma'am? Ready. So punta natin sa laboratory room kasi doon di ma'am. Ayan, so dito na tayo. Ayan. Walay tao. Ay ma'am. Asa pa sa luwa ma'am? Wala may tao? So nandoon si ma'am mo. Walang tao guys. Ayan, ito yung laboratory nila guys. Laboratory nila. Kani ma'am? So ipasok daw to sa ref guys. Dito. Yes ma'am. Pinasok na sa ref guys. So asan eh? Yes. Ma'am, ma'am. Kulis-kulisan lang sa sa pagmamang ko na ho. Ayan. So pangano mo ma'am? Yeah. Ma'am Julie, Doc, ma'am nurse. Yes, si Ma'am Julie, nurse to guys sa San Pascual Center. Ayan, hi ma'am. Si Ma'am Julie. Hindi mo lagi naakitan. Sa YouTube ni ma'am, vlog. YouTube, no? Yes, ma'am. Panawat ko siya ma'am? Oo, wait sa ka. Naglinom.
Ay, naihatag sa bata. Lagi ma'am, kay kuris-kurisan. Pati ko na lang ang puputro. Sige, ma'am. Asa ko magbuhat, ma'am? Wait lang ka na. Ari, ma'am? Oh, pwede ka to sa lingkuranan. Sige, May ma'am. bakante, upo ka ni. Tagapit ha. Isa ka rin tayo. Dira ay na. Oo, ato naman Sige, ma'am. lingkuranan. Thank you, ma'am. Ayan. Si Ma'am Julie, nurse to, guys. Si Ma'am Julie. So dito daw ako maghantay guys kasi gagawan ulit ng paper kasi may sulat. Ayan, dito na ako maghintay kasi gagawan ulit ng papers kasi sinulatan. Ayan, may kasama ako dito. Si ma'am. Nakasaan ka ma'am? Sintinila Ubay. Tungan ma'am? Violeta Abing. Julieta? Violeta Violeta Abing. Abing? Ayan, si Ma'am Violeta Abing, guys. Ito yung kasama ko dito sa center. Ayan, asa yung mag-aari mo ni Ma'am? Health card. Health cards. Health card pala, guys. Kukunin niya si Ma'am Violeta Abing. Ayan. Abing family, Abing. Ayan. Nag-aubay siya, guys. Abing family. Ayan. Kasama ko si Ma'am Violeta dito kasi kukuha siya ng health card. So, dito ako maghintay, guys, kasi gagawan ulit ng card yung papa ko kasi maraming sulat daw. So, babalik ako mamaya guys. So, let's go! Guys, welcome back to my channel. So yan guys, pumunta ko sa mga tao dito na nagtatrabaho pero bawal daw na mag-picture-picture kasi yung mga nurse daw dito guys is wala dito kasi pumunta sa ibang barangay kasi may, sad to say, may 6 na nagka-COVID dito sa aming Ubay poblasyon. Kaya hindi daw bawal daw na mag-picture. So sabi ko, ma'am, pwede magpa-picture lahat ng trabahante dito. Sabi na, bawal daw kasi in case guys baka may alam niyo na guys. So ayan, nag-antay ako dito guys. Iwan ko, nag-antay ako tatawagin kung kailangan ko tatawagin sa card. Yan, gusto ko kasi guys na yung lahat ng nurse dito ay masali sa vlog ko pero bawal daw. So, okay lang. So, tatay ako dito guys kasi sad to say, please pray guys sa barangay namin kasi pag-open ko ng Facebook kanina is sad to say is may 6 daw nagkasakit ng COVID. So, positive daw. So, kaya walang mga nurse dito. Kaya ito yung mga parang assistant lang. So, see. Ayan guys, kukuha daw siya ng vitamins sa papa ko si Ma'am Julie. Ayan. Ito yung ano nila guys, ito yung area nila guys kung saan dito yung mga buntis, yung mga basta yung mga hindi naman delikado pero dito lang yung mga buntis sa center like dito yung mga luwa, yung saliva ipapasa. So, dito ako mag-antay guys, dito ako uupo. Ayan, dito ako uusap kasi ito yung office ni Ma'am Julie. Ayan, ito yung office ni Ma'am Julie. Ayan, nurse siya guys. Ayan, maraming salamat Ma'am Julie kasi kahit maraming sulat yung card ng papa ko. Pinalitan talaga guys. Sobrang bait talaga yung Ma'am Julie. Sobrang bait. Kaya God bless you Ma'am Julie. Ayan, sa nurse ka, San Pascual, Ubay, Bohol, dito sa center nila. Ayan. Pero part ito ng Ubay. Kaya, guys, ayan, maya ay mag-antay ako sa vitamins ng papa ko para uuwi na ako. Tapos, nabili pala ako ng gatas yan kasi wala na siyang gatas. So, katapos nito, bumili ako ng gatas tapos uuwi na ako. So, keep watching guys. Oh. Alternate gapon. Di, vitamins, pwede rag. Kuan, kumakaya ni sa everyday. Pero okay sa kagayan to, may tamok-tamok na. Oo ma'am. Ah, Tanuklog kang siya. okay na. Pwede rag yung kuan. Pero humagkaon, kani di pa makaon. Diba? Anak na lang na, kaya ayun na pa, luwain ba? Sige. Ma'am Julie. Ma'am Julie. Bersamita. Ma'am Julie Bersamila. Ayan. Thank you ma'am. Okay. Ayan guys, binigyan na ako ng card at saka vitamins at saka yung tablet ng papa ko. So yun lang po guys. Abangan po yung mga next vlog ko at maraming salamat. Paalam!